So hi guys, ni ako diri karon sa kahoy kung asa ko gasa kasaka sa una katong bata pa ko. Pero char lang kay di ko diri kapuyo sa una dito ko sa shout out sa mga taga Don Carlos Bukidnon. Kay di ako gipanganak og diri ko nagdako sa Pangantukan Bukidnon. So wa lang nag shout out lang ko bot ka. Na ako di So hi guys, it's me again. So welcome back to my YouTube channel. So, ami di karon sa lugar kung asa kami gatrabaho. So, na ako diri karon sa wait lang, B. Many months later. So hi guys, ni ako diri karon sa kahoy kung asa ko gasa kasaka sa una katong bata pa ko. Pero char lang kay di ko diri kapuyo sa una dito ko sa shout out sa mga taga Don Carlos Bukidnon. Kay di ako gipanganak og diri ko nagdako sa Pangantukan Bukidnon. So wa lang nag shout out lang ko bot ka. Na ako diri karon sa kahoy. Yeah! Woo! Nagsaka-saka ako ra isa, ako makauban na dito sa unahan, naglingkod-lingkod, nadulag cellphone, ang isa nagkaog saging, ang isa naghigda-higda. Yeah! Shout out sa inyo diha. Og kanang wait lang kay magsaka-saka daw kunuhay ko kanang marag unggoy bitaw magbaklay-baklay ganon magkapyot-kapyot. Shout out ko sa akong isa ka kauban nga nangahoy si Auntie Daniela Mondragon. So Mondragon nasa si Mondragon tora. So mana si Auntie Daniela butan nga pagkainahan pero gibiyaan og bana. So single mom na siya karon. So kinsa mga ulitawo diha mga 50 or pero ingon siya sa kuha katong mga unang adlaw. So nagtuya ko no. So nice kayo. So mubalik ta sa tong topic nga si Auntie Daniela. So single ni siya. So iyang edad 52. So yang gipangita mga guys ay magtagalog ta kay YouTube man eh. So ang hinahanap niya mga guys is mga lalaki na ang edad ay 60 years old. So, mas maganda daw kapag 60 years old kasi tabi apo de kay Marquez karon, tabi apo, tabi buya buya. Gago inyo mga tanga. So, awit lang bi. So, ang hinahanap niya mga kaupaw ay 60 years old kasi daw may senior citizen na. So ha? So malapit na. So ay ka Auntie Daniela ka-auto na siya. So ang hinahanap niya mga guys is 60 years old ang hinahanap niya kasi 60 years old kasi daw may pensyon na sa gobyerno. Kasi taga-bulan daw magdawat ng money system. Woo! Charis. So, mamaya babalik na kami sa aming trabaho. Alam nyo ba guys, nakita nyo yung paa namin ay magwang ko din. Wait lang. Mag-process ako kasi nandito ako sa kahoy. Yes! Char. So, magtindog ako. Wait lang. Binalik ko lang yung kalo ko kasi para mas maganda. Perfect. So, tumayo na ako at lumingkod dito kasi baka mahulogin ako. Nandito na ako, di ba? Tignan nyo yung paa ko, yan. Yan ang PE. So, i-turn over natin yung camera, guys. So, turn over. Ayan mga guys. Yan yung paa namin. Ang dumi-dumi talaga kasi nagdidipol kami. Nagdidipol kami. Ang taas ng mga tudling. Di ba, ante? Muna sa Auntie Daniela,
Amo na siya mga guys. Auntie Daniela Mondragon. Nanguha siya kahoy. Kay so ato siya adto unta kasi i-interviewhon. So, I like panigbas madam ha kay basig maputol akong kinabuhi na patay na jud ko ani. O bumaba na ako. Malapit akong mahulog. So, puntahan natin siya. Nandito na tayo sa kanya, malapit na sa kanya. So, distansya lang mga kaupaw kasi baka tigbasin tayo niyan. No. Ayo. Tubaga pa konti oy. Ayo. Kanang na-address si Daniela Mondragon. Kanang wait lang ako ng picturean ha. Lingi po diri ay. Lingi po diri. 1 2 3 smile. Sige. Kanang unsa di atong tuyo sa kinabuhi di ay ngano nabuhi man ka sa kalibutan. Tubaga po koy. Namboy ko sa kalibutan nangahoy. Nangahoy ka dayon kanang unsa to ka tinuod tong giingon ni kanang niyo kanang opaw nga wala da kay asa bana. Hala nga ay buton si kaupaw di ay no. So shout out ni upaw bayot nga buton kay siya. So para sa maning kahoy. Isob na sa bugas. Ano magsulod na sa bugas? Dayon kanang unsa tay gingon ni kanang upaw nga imong gipangita nga laki. Kay 60 years old kay nanay senior citizen. Nanay kay madawatan niya ka ng kwarta sa gobyerno. Di maglingkod-lingkod lang dayon ka. Dayon. Imo ning anak di ay wala kay mga anak di ay madam. Ano man yung mga anak di ay? Haman, mag-turnover tabi. Dalaga lagi na siya. NANI?! お前はもう死んでいる。 Kasi pangalan day. Selfie sa ta 1 2 3 smile. Kasi pangalan day. Mesyo, tagasa ka. Nyo edi nang obra ka. Uy, ganun gagmay siya mata mga ka ay wa ato siya adton kay gwapa kay siya. Ay bule kay Martis karon. Aray. Nana kay uyab day. Tagasa mang uyab day. Gwapa kay siya makaupa. Alamigas. Kinagat ako ng alamigas. Aga sakit. Kita uy. Kita uy. Agay, hawaj. Sakit uy. Yan mga kaupaw. So, yun na lahat kasi kinagat na ako ng langgam. Pero sa Bisaya, alamigas ha. Pero sa English, antihan. So, bakit, ay auntie, madam, bakit ka umakyat ng puno? Baka malaglagin ka. Hala, wag kang ganyan, baka mapriso ka. Agoy! Oy! So, turn over! 1 hour later. So mga kaupaw, before I say goodbye, so ito yung trabaho namin. Kahapon, hindi pa ito sunog. Pero ngayon, sunog na siya mga kaupaw. And then yung mga dalawang kasama ko ay nagsugod na. Yung dalawa, nagbahid pa. So, ako naman ngayon ay magsusugod rin ako. Kaya may team yung paa namin mga kaupaw kasi sunog kasi siya. Oh my God, pero laban lang sa life. Diba? Kapag may gusto ka, magtrabaho ka. Kapag wala naman, magtambay ka na lang. Pero, at ang init pa di ba? Ang init siya guys. Grabe yung init dito sa amin guys. So, shout out sa universe. Thank you sa init, Charies. So, that will be all. Thank you. A few moments later. 2, 3, go. Let's camera action. So, that will be all mga kaopaw. So, hanggang dito lang po yung video ko kasi mamaya ay magsugod na kaming magtrabaho. So, kapag meron kayong mga suggestion dyan na gagawin namin, so, comment down below and then don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. So, yes. And thank you. That will be all. Thank you. So, hi, hello, mga, wait lang, be. Hi, guys.